Ano ang pagkakaiba ng e-arrival card sa One Health Pass? Narito ang mga pagkakaiba ng e-arrival card sa One Health Pass. Pinalitan ng gobyerno ang One Health Pass ng isang e-arrival card upang gawing mas maginhawa o magaan ang paglalakbay sa gitna ng pandemya, ayon sa Department of Health. Ang e-arrival card ay magsisilbing online na deklarasyon sa kalusugan at contact tracing platform para sa mga darating na internasyonal na pasahero. Sinabi ni DOH Officer in Charge Sinabi ni Rosario Vergara na nagpasya ang gobyerno na palitan ang dating sistema kasunod ng mga alalahanin ng mga biyahero na nakakapagod ang pagpaparehistro sa One Health Pass. Hindi tulad ng One Health Pass, ang e-arrival card ay nangangailangan lamang ng ilang impormasyon at maaaring kumpletuhin kahit sa airport at walang hassles. Kakaunting datos na lang ang nakalagay dyan, wala na po masyadong hinihingi na mga requirements, ayon kay Vergara. Pangalawa, kung hindi mo ma-upload yan, meron tayong special lanes sa mga airports, kung saan pagdating mo, i-assist ka nila, doon ka mag-upload, doon mo makukuha ang e-arrival card mo. Sabi pa nito. Simula Setyembre noong nakaraang taon, lahat ng papasok sa bansa ay kinakailangang gumamit ng One Health Pass. Batay sa mga alituntunin ng Interagency Task Force, hinihiling sa mga manlalakbay na ipakita ang kanilang One Health Pass QR code sa Bureau of Quarantine, na tanging nangongolekta at nagpoproseso ng impormasyong ibinahagi sa platform. Kaya mga kachika, mas magaan na ngayon ang ating pagbiyahe kahit saan man sa mundo dahil wala na ang One Health Pass na nagpapasakti ng ating ulo tuwing magbiyahe tayo. Mag-subscribe sa ating channel na Chika Dorang Ilongga para sa mga update.